Meron na ako. Kasi hindi kaya ang gamit ng rifle gamit ko. Yung itong rifle. Diba? Ano? Dito, ayan o. Sige, wala to, ito. Sige, boy. Sige, to, tama. Ano? Ganun. Ikan dik surug-surugan ko na pa naman gawa.
gamit ka man lang, pangit na. Ano ko din? Ganito, makulit. Makulong. Yung dami. Yan na sige pa to. Dito. Feeling ka, baby. Hindi nga daw. Wala. Sabi, dito ko lang siya. Tama. Ako, yan ako man do. Nag-game. Sarap-sarap daw. Ano? Sarap-sarap. Ano na yun? Game. Ano po lang mo? Ano po lang mo? Bomba naman. May turbo na matutubo. Boy, na tayo. Yan, nagkagawa.
Yung pwede din daw. Gabi na sa Hello? pwede mo nga rin.
Oh, siyempre nga, school food siya. Pero ano, Oh, birthday. Hindi kung palak pala. Hindi ko alam.
Jordan. She, this fish, you know, what there again, you know, lagi lang ako maluto. Tao mo ko. Tawag sa tasty. Kutsara. Sweet.
Ini sila na alam mo ba, 75 ang sa. Ay ko lang bakit ada man sa kilo. Ako lang mo kaya walo ko ito. Walo ko. Lama kan para lana. Ako na lang. Mga bata pa lang mo. Kumakain ng hindi. Bata pa lang din, nakasakit lang. Nahulog na ko yung hindi. Ako ko na sa nagkaiwag natin, no? Parang ka lang sa industry. Bakit ka sa akin? Ang katalo. Mga kapit. Okay.
Sarangga, nalimang daw. Iyo nagad. Sarangga, nalimang daw. Pero kabag ba? Makasal. Anong kabag? Sarang, nagpapalito. Gama. Change mo na. Bawa tabi mo pag Abisay, hindi ko, wala ni Tito Bagay. Wala na itong mga Siyempre, SMJ, Gigans, ano pangalan mo ng singer? Ganun mo kasi. Kasama ka. Hindi ko. Diyos na may gawa. 1,000 dahil. Sorry na. Sorry na. Sorry na. Nilalikod naman ako. Wala sa akin ang bala. Ano nga yung gamit dyan? Hindi ka rin saksas. Grabe naman.
Douglas. Douglas Animation. The movie. Ikaw ko, di ko nakakuha ang 300 na ito. May spin ka din. Uy, nice one. Then, final day. Hello there. Nice one. Di ba? Ang ginamit ka natin dito. Lower those things na ako dito dinita. Kasi nandiyan ka. Ako lang, ang gusto ko, mapakalaki.
Diba kada? Lugi. Diba ang gusto? Side kamakayan. Tapos ikaw ba? Nakuha ko niya. Sa kulay lunan. Hindi ko na sila niya. Kita ba din? Yeah. Diba? Baby shadow. Bakit hindi kami tumawa? Yan natin ka. Sabihin mo sa ako na magpunta pa doon. Sabihin mo sa kita. Tulog. Dahil mo magkakayag na kanan. Hindi ko, hindi ko pa ba nakakuha mo sa sniper? Hindi man ito. Dahil maano magkakita ng mga bulag pa. Ulyo, nakakuha si ate, sniper, duman sa ano, ay sa ganoon. Dahil man mo, bro. Madali yung baga maglilog, tapos kung man talaga luwalikan. Orang nakakasta sa maglilog. Ay, mo pag sa akin. Ay, kawakan mo na ako. Yan yung nagsabi. Nakakawat mo kasi ng baga. Huwag nag-ahus. Picture man yung Hindi ko ka. Huwag mo ni. tapos ka mong garden. Ako yan ini. Nakakaos na niyo yung kapag sa daw dalawa. Dalawa na sa araw. Mo. Nako. Ito nga ako mabukaan. Magkaan ini. Sa... Sino nito? Basta. Ito. Ay, ako.
Ay, dalawa? Regular mo. Bagong laba? Bagong laba? Bagus siya, bagus. Ayaw ko na Bago mo na yan. Ha? Eh, yan kaya kan. Jadi juga namalat itu. No. Keluar namalat. Ay, daw. Ano, nangyari gusto mo nga niya kung ano, klase. Sisiyan. Ako mas na. Ako nga mas na. Sabi mo pala. 45. Baby. Baby. Paano nga hindi mo ko today? Sisi, di kayo sarap. Sisi po. Yan, baby. Buka nila ka. Lahat po. Ah. Mura. Yun.
Para magsulat na niya. Para magsulat na ako. Sa pistol, pwede. Ay, no, pwede yan. Dapat may nakakad na pistol. Ah, kaya yan. Ulo.
Pinalitan mo ba? Detailer, maliit. Tangan. Ada pangit. Ako,
I-clip. Yeah. Alam ko maglaro yan. Matuloy. Lawa. Kaya hindi ako ba?
sama sa grid. Sama sa grid. Yeah. Ilan sila kayo nagsalita mo? No, where are the details? Shoot there. I'm sorry for another call. Ba't sila umus isa? Ang kami? Ano ang mga Ano yung galit? dapat ang nakinig ko. Magbukas na, magdala ng activity. Kunting oras magsila ko ang mama.
Yan. Ano ko sa Martin. Bilis! Sabay, Jay. Jay! Tarasi ka na. Ito naman. Wala ka. Malutikan. Wala din na rin. Mas mura pa din ito ng wrestling. Ano yun? Wrestling yun? Ano yun? Ayun yan na wrestling. Mapapalit ka ano. Ano yung wrestling? Kung entrance sigar, Wala din. magdagdag ka na. Gaganda! Zombie and boy. Zombie and boy. Alam niyo, sarap si Kanji. Naman yan na talaga sila. Sige, boy. Bakit yung sila naman na talaga sila? So what? What? Ha? Sa pangka. Okay. Kaya ako. Oh, kamalas ka. Yes, ba? Buti mo sama lang sila. Pero kami na tumawa. Hindi, wala si Kanji. Ano yun? Yeah, ba? Hindi magulo. Hindi talaga. Kung anak ko, araw mo. Hindi magulo. Wala tingtingay. 15. Kapansin mo, kapansin mo. Dali na, Kuya Jake. Wapo, wapo. Regular na. 991235661. Okay po. Pwede ito Manila. Ano yun? Ano? Ano ko? Diba? Indiana. Down. Hindi lang ba? Sabi niya. Ano? Konnichiwa. Sayang yan. Ma, kumain na tulog. Kumain na tulog.
Eh, sige na. Kung ni mama sobrang may World Cup. Araw ko rin. Hindi na, bimatay pa man ako. Sabi. Ano po? Kabaga, ano? Sandra. May toothpick, di ba? Hindi ka ba nagsigagan Wala ng yung Sandra? Dapat yung ganyan yan ang Ayan, nagyan na lang ako. Kumain ka Sandra. Ano tayo mo? Yan, ano? Sige na kaya na yan, Hawaii. Uy, nakulugunan. Sandra, kumain, bro. Nakuha mo na ba ka? Hindi talaga yan. Kaya nga, meron yan kumakain. Bagay yan sa iyo. Nakakalimutan. Nakulong ka pa bang ano? Hindi na pauwi ko lang. Bang! Sakura, mababa yan? Ano, dito dito? My name is Chacha. My name is Luwas, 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 luwas. Pa, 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 la, la, la. Nagkasan, bilang ka. Huwag mo kang ito. Ay, singkang kampal mo. Yan mo na lahat. Sabi mo, Subi yun lang kasi. tama kang ano paan so kaya mo maunang kulihin na bilang ka. Ako, balisuang. Sabad na. Sabi mo, balisuang. My name is Wang. Smith. Ako, hindi. Magbalik kang bag. Kung hindi ko wala sa sabi mo. Mga surinder. Karauto. Kayo mo. Pasara rin ka. Ano ka, surinder?
Ito naman, naman po. Ako nakalimutik matutuloy yung Tato, out na. sabi ko na ako na mapatuloy. Talapit na. Mag-sound! Open the door and we will go. Hindi, laban dito. Takman.
Pinsa ba? Sudah kayo.
Good. Direto. Galing mo. Dalawang beat na. Beat na ang student. Pwede mo doon to. Sa tagilid. Kasi gawin. Pati na kayo. Resting. Ilawagan mo. Ayan. Super yan. Yun o. Mapaparyata. Simple sa. Dito na sa na. Yes. Okay. Doon ka na yun. Libro ka ba ganito? Oo, ganito ka. Sa try. Maros na ako din. Bayar ako. Hindi nga nang prosman. Uy, yan ano pa? Uy, bye. Diba? Laban. Trabaho mo sa ano daw. Sipsi.
Para sa labang ko. Walang kay CJ. Kay CJ Boy. Ini juga okay na declare. Ang mura man sa kuya, nasa Chrome, download ko na lang para sa iyo.
Lahat gabi, nata. At sa po, pagkatid ako ng gusto ko rin. Kaya nalagot. Okay lang dahil. Huwag tumatan yun.
Ano, sinopi muna. Di ba mga lahat? Hindi na. Boy, kasi ka yung part. Di ba ako? Susunod na yun. Ay, si Babalo! Makapunta na. Rick! Yung isa si ano, alam ka? Galing na ito. Ano na? Dito na kita, dito na. Hindi mo ay, may daw ako sa ano. Yan ang aking napatawa. Kabred! Gawin mo na yun, kirawat. Yeah, papalit na rin. Makawat. Papalit na ako. Papalit na. Dapat na, mag-video. Hindi na nga eh. Hindi na, makawat na. Bakit mo? Ilatan mo sa naan. Ilatan mo sa naan. Pinalitaw. Umura ko naman ito eh. Then na baby. And ako na baby. Bye. Yan na yun.
na yun. Boys. Dragon. Sinan? Ay, Pare. dragon na yun. Same ito. Jen, ang ano? Bakit lang Jen, ang may balls? Oo, diba? Dragon ka yun? Hindi mo nakaka-join. Yun nag-aaral. Ano yan? Grabe po gabi, boys. Grabe. Ano yan yun? Ah, full tank na. Yun, Jen, yun. Hindi, kaila. Uy, gaba. Yun, Jen, Hindi na mo. Ini? 24. Ay, no, 24 yun. 24. Wala kang tratan. Yun. Yes. Sabi mo, 24. Ngayon eh. Anong height nila eh? Jen, yun. Ito doon. 24 round 24 na kayo. Hindi, boys. Dragon. Yun. Vision ng height. Yun, Jen, ang nilip ulo. Kung ano yan. Hindi nga daw po. Hindi nga daw, tab daw. Ha? Tab ka. Ano di ganda? Maliglit na sa loob. Sa inan. Dragon. 24. 24 na yun yun. Yun eh. Yun. Yun. Maganda yan sa yun. Yung nga daw ano? 27. Ay, pa ka nabigyan ba ako? Wish ko na yun. Saan na ito? Kapit na kayo? Anong pangalan mo yun? Ay, nga daw po, anong pangalan niya? Ang Tomas? Ang kalaban mo? Anong pangalan niya? Ay, dyan naman Tomas mo. Yung kalaban. Ano? 27. Padating ka? Nexus na Dragon. Okay, na. Ay, puta ka. Nakulit yung bilangan. Hindi na ako. Ready, ano? Anong ginagawa? Nagalit na yun. Gana na yun. Dapat na lang, hindi ko school.
Mga hayop. Uy, shit, bakit igara-gawa na po? Tawag, kill ko. Uy, kasi di yun na ayos pa. Kalaban sino? Kapit na kami? Maros na, ano yung mga lakaw? Uy, ika na yun, sir, yun. Ano? Ano umang ginamay na ay? Ano kaya ano yun? Ay, bumalik mo na ka doon! Hindi ko lang ba Di ba tao yun? Open job. Ikaw ka ba sa ito ba? Ya, ano? Account. Hindi ko matita sa mga mararap ko kasi ba't lakas mo di mararap ko. Hindi ka noon. Sige lang, magdagdag ka na. Sabi mo kita. Right? Hello, Jay. Gamit ang sabi mo, Jay. Sarap-sarap sana! Harap ka naman si Uwe, salamat. Ay, tapos. Sige, masarap na naman. Sige mo kita matasyon. Pero sundin mo. Go, turo kung ang gusto mo. Baka palit, digdig ba din city mo na sipsi. Nakita ko kapatid. Kung si Snake kaya, Snake mo din mo doon. Dapat kaya, ano, anak sa bakit ba? Ay ka, yun, thank you, Dikde. Ay, Dikde. Maganda pa na yung duwa. Hindi na ko logo. Nene yan, Bet. Level.
Wala na. Sige. Sige na sana royalty. Sana yun. Red, ano? Right? Sige. Zombie mo. Anong ron? Yun. Wala. Ay, parang tayo mo kang ito. Yuri ka nga ni. Sige na sa Yuri nga ni. Pero dyan tayo baba kasi. Ikaw na mag-ibigay ka na mga kaibigan. Red Jeep Yuri. Ine? Matalo? Anong room? Pasweet ano? Anong room? Anong room? Wala. Seven. Seven. Ay, ano ko ba? Sorry. 47. Nahulog. Ano ba si Obed? Yung pinakababa ang talo, kaya ang ano to, 7. Duro mo nga yung abi ko si Obed, room 7. 47. Duro mo na kutak ka mo. Anong password? Wala na password. Ano ka nakikinig? Ano ka nakikinig? Ali na mga guys. Ali ba ako? Kung balik ka. Ayan. Ready na ka na. Yan, hindi na yun. Ang lapatin mo na sino ba? Ang rookie. Di ba? Ano yan? Ano sulo? Oh, ikaw ko din sila. Sige ba? Ito rin yung ikaw. Nandulog ako. Pero na magagay mga nalangan. Pili-pili ko na po sa mga ito. Isa ito. Wait. Yan. May bayaran. Ay, ko, nag-ano sa'yo. TikTok ka ito? Ay, po, easy. Yung chatter pa. Logo. Yeah, Brad. Pakak. Sige, Brad. Nagkadanin. Ayaw nung badali sige. Jijigan, Brad. Mag-rayo ka na. Pistol. Isa, Martita. Ay, kaka. Doon sa buhay. Doon sa buhay. Arayo na nga. Eh, panagtigil na ayaw. One. Ano na nga ito? Ibo. In-scroll mo. Sa baba. Ayan, nagtatas yan. Init. Juk. Bumo magsuto. Iki, Brad, iki. Ibarat na si Kia. Bye. Daw ako yung nanginutod ka. Ano yun kung bubuli? Marawas na ito. Okay na. Sige, sa isang buhay diyon. Ay, pala kayo sa isang po. Utang patay. Click, Brad. Yan yung sabi siya. Daw ka na. Naka-stay there. Ay! Utang na po nga na. YouTube ko lang. Paano, palit na ba din? B, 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 B,
sa loob. Namor may mag sniper din. Mas kita ka sa tamo. Lawan na yun, patan. Tayo mo na. Oh, sa likod mo yun. Ay! Puta ka na! Mino, Dudu! Sunog-sunog ka na? Okay, gulo-gulo! Gulo-gulo! Ay, puta ka! Ay, mataas! Kailangan ka ng buhay. Hindi nun! Mataas ang sa piling ko nga. Tutungoy yun. Mataas yung kayo sa feeling na. Buwan ko ito. Uy! Ano doon? Ay, putang pito ang buhay na. Teka lang, matay mo. Sige noon, para pito lang sa lang buhay ka. Isang click. Dago si Bet, dago si Bet. Dago si Bet. Yan. Diretso na Bet, dago si Bet. Nakarikodan din siya. Lalo na pag-sumbi mo, mali mo yung CJ. Gilipit! Ano ba? Puta, lakas na eh. Puta nga, Tigil ni Yubi. mo. Alam mo yan, Nag-report ka sa tao. Siya si Brad. Shit. Ginagawa ko sa ano. Buta ka nga, Ibra. Nainod. Naganda yung sige. Nainod. Kuya, inyo. Yan ang pala. Parot purpur. Pupur na daw. Naman kaya na yun yung mga pala. Ay, puta nga. Betus. Sige, sasaruin na ako sa lahat. Ay, puta ka. Ibit, tutrutin na bit. Yuk. Nasa gilid ako. Yan. Buta ka nga. Gaya pa rin doon sa wala. Batang binas ni Ubit na tunay yun. Kaya. Ba't ibang oras ang gagawin ko dito? Alam mo, mali ang bata. Kaya,
Ano yung minat? At din ay ganun siya. Pinakamo dyan. Yung sa likod ng bit. Yung pagkaya niya ipasa. Ano yun? Gawin din sa likod siya. Yun na siya, yun na siya, yun na dyan. Yun na siya. Yan. Wala ka mali ka nga. Yun. Mamaw sa na nagkakapot. Ito lagay niya. Sige, Ben. Uy! Sulo ko yung sino. Itong inangayos na ikaw nga ipnahigit ka nga. Ganun ko ngayon yung video. Ako nga. Ayun. Ikaw nga ipnahigit. Sayang na ayun. Hindi ba nga ipnahigit? Miss, tulo ko ako tayo ka. Di ba, bro, dahil. Ano dyan, Bit? Hindi ka na Bit makakataan. Yan na, Bit. Hindi, no? Nabula ko. Yan. Ay, puta ka na. Ayun, ayun. Wala ka dyan. Liin, no? Utang nag-shopping nga yun. Yun ito. ACJ boy. Medyo na nga si. Diyan na yan, nasa wala na. Medyo na, medyo na. Ano ba eh? Gani mo ba ACJ? Medyo brother dyan sa taas. Win. Utang ng pistol sa lang. Medyo kapit daw, adipit. Daw, adipit. Parang sasaksak mo ka nun. Hindi nun. Pwede nga, pwede nga, ano. Wala ko. Hindi mo sa paano nga, big deal. May ano, big deal. Kasi ubit na yun. Ito nga, hindi ko na hiling may ano. Eh, maganda yung Sisa nga po pa ng fresh bag. Mabuha ko mga. Napayo-payo siyo. Kaya diretso no, naka-slide on. Kaya kayo, man. Ay, safer na lang, safer. Ay, safer na. Safer. Ito, may electric ka. Ay, ano? Electric ko. Bago ang BA. Hindi ko siya. Leo! Ayun, nakatik-tik ko. Ito nga yun. Yung nakabong pa rin. Pinalibutan kita si... Ay, tol. Yan. Ay, safer si Dio. Yo!
Pinay, pinay. Wala pala na, yung... Reload ka. Huwag ka fresh ba? Hindi na po sa naman. Talaga yun. Unay ko, ay di ba nagsisisi na gagi? Hindi mo pula. Bakit yung wait ako? Ang sabay, yung ayaw ka na. Popcorn kayo. Popcorn kayo. Maka! Dito na, ganun pa ka na. Zero na sila namang tumawag. Sige na. Nakapis na po na. Sige na. Sige na, SAP. Sige na. Para matanggalin kayo. Bugo na nga siya. Tayo nga puta mo gano'n. Kung pistol mo sa isin na ayaw pistol. Sige na, SAP. Uy! Hindi mo matiba yung pala din mo karakawan. Wey! Nakakasya na. Sige, tulong ka dyan. Yan na, Brad. Tabog. Yun na, bumalik. Ano yun? Hindi na talagang pinakagay pa fresh ba? Oras yun, kaya na to. Kata, abis na lang kasi Sniper safe. Bay tayo mag-safe. huwag mong pagkasalita. Sa atin ang hype na. Bay tayo. Huwag natin pinatin. Magkabarta ka po yung... Sige, bangag! Sige, babayanan. Ano, matanong. Ay, putang ay! Balas ko ay! Kaya mo search yung Brad. Brad. Right, padala ko lang ng ICG. Hindi na natin. Hindi. Ito ulit. Barangagan. Sanay ko pa lang gata na. Hindi mo talaga nangyayari. Pero hindi na pala kami pero single. Tulong ka po. Magbabay ka na sinabi ko. Bilang mo, bitch. Uy! Bobo. Sarap na naman na. Maura ko ng bait, sumbi mo. May predator na yan.
Babang na siya, may application sa mga balyo. Ay po, naman po. Hindi naman namin Puta nga, hindi na pala Sabi siya. ko sa inyo, gising. Kaya yung sila, nasa likod mo na siya. Facebook ano. Tapos, Sa immigrant Facebook wala ako. isang na ko na yung sitigan. Ano na nun? Ito. Habang mga chikaring boy. Yan, masalayan kami tiga ko. Pag nakalaw na mo. Ngayon dyan nun! Yaw dyan nun! Sige nun! Mapupot. Yaw dyan nun! Ay, Janet, Sige nun! Di ba? Nakalasa ba ka? Eh, paano na? Ay, gano'n naman mo? Sabay, sabay. Sabay, sabay. Sige, sabay. Sabay, sabay. Rekulon. Sniperan. Sniper na sana yung sniperan. Sniperan. Hindi, mabilisan na. Litrap, Brad. Pag-pag ka, madalas na. Kailangan. Sniperan, sniperan. Sniperan, tala. Rekulon. Kailan na oras mo yun? So, sige na, Jay. Ito, ito. Sige. Ano oras na? Ano oras na yun? Ilinga na yun. Opo, mo din yung 5 pound. Bing bang awapin. Ano eh, triple ano eh? Di mo totoo mag-sniper. Malabit. Utang tayo nilito. Ha? Lubit ang matiba. Diyan lang nagpapaling ng Tama, hindi pa nistrap ka. Ito. Bigis ka, Brad. Tira mo na ako. Oh, Tidyo. Ikoy. Balik talaga ako. Tangin na mo. Pasunay ko ay. Pasunay ko na. Putang ina na ayo. Putang na ayo. Ayun, spawn. Oh. Mira. Ako ko na dalating ka. Ang pala ka. Ayaw ng wala. Ano yan? Diba? Mas madali ang pala. Yung magaw.
Iwan na. Wala ka ito. Biwan kami. Biwan. Right click na right click. Dili yung namaray. Visit on. Ang sinabi, basta, arayo, basta nabit, right ni ka, malasik ko na namin. Replay. Puta ko na yun. Mga sarota. Para mag-imba kami, control mo yun eh. Tapos, paro, ay, sabay yun yung control. Ay, hindi ko maikot. Yan sa likod mo. Yan sa likod mo, hindi ka naingo. Ang tuma. Gusto ko ni para sa oron. Tinda, kasi na wala. Puta, ito dito. Nagkikita mo na ako. Ano kaya nga ito? Nakakatulog na mga video. Tratay sa gitna. Distrap lamang, pre. Sumbi mo. Ay, sumimod na na. Sumbi mo si... Logi kayo, be. Dahil ng buhay ng tubig. Magay na, temple dito ba yan? Pasok mo sa'yo sa bayo. Ito mo, ano ang bro, tayo itong balin niya. Tayo itong balin. Ano? Sige, malasin din yung big. Ay, puta nga, yun ay go. 81, bawas. Wala na naman ba di? Yan naman. Yan naman. Itang ina. Makapagkiko mo na. Ay, mali ko. Dito ka tayo mag-release. Click. Click. Oh, ay, bonus na. Ano sa na? Logi nga yun. Likod mo nun, likod mo nun. Utang nga. Ano ayos na yun eh? Di ba sila ikot na nga yun? Dad. Si. Tama, nag-reply naman. Lumata akong sa kamay yun. Wala pa boy. Utang nga yun. Puto nga, dahil yun ako yung wala nga yun. Ay, utang. Si Boy. Yun. Ano ba? Ano mo? Hindi ka nagtapo kung batulan. Ha? Hindi ka nagtapo kung batulan. Oo. Hindi na to. Pinasisarong. Pamuk yaw naman. So? Pamuk yaw naman. Ito nga, ilang daw. Yan. Ang taga to, maray sa okay, ay siya. Ay, nagasunod. Nabababa. Hindi ba?
hyper ka ako nga, dagdagan. Tama na kami sa Pilipino. Utang na mo. Mahal ko mo. Mahal ko mo. Kita na ayos yun. Likod, likod. Ano yun? Ano yung naisip ko lang ulit dito? Bago? Mag-leave? Ano mag-leave? Matakot ka mo sa langit. Nasumbi kita, enjoy ko. Paano di ko mag-out? Nasumbihan kita. Hindi, mga nag-out na ako. Ano yun? Ano na? Out. Out na sa akin. No. Bagal. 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 Bagal.
Muna lang. Ikaw, mano kasi. Mano ka nga. Hindi ko na. Ayan, no? Binigyan ko. Basta, ganun yung sa ano. Wala akong magilaw. Mano ka. Pang ko pa lang mga. Gusto yan. Nagdadag ako. Yung Ako din. tulog yan sila. Tulog kayo ni Kinuha. Ano ba? Kahit ako yan, kaka? Saan? Saan? Ang kinagumuhay ka, ano? Alam mo nga pa doon, dahil ako, alam mo pa Zero game.
lutek siya terus. Sige, di ba? Lalo na siya. Nasa one. Knock-knock. Anak man. Nasa one. Pinaparas mo yun? Kapitado eh. No. Same. Look at same. Take a pulse, yun. Hindi yung mata-train. Ang service. Yung mga gusto sa na. So, baru pasir. Fire.
Hindi. Ikwak! Siguro kanina ito ang baro. Kanina.